Na, ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Eto na. Ang SPG as in Super Pasko Ganun. Special shoutout program of DJ Rocky Tara ngayong holiday season. At meron na nga po tayong kabisyo na magsha-shoutout for tonight. Siya ay si RD Perez. At ang sabi niya ay... Hi DJ Rocky. Isa kami sa mga dahilan kung bakit matraffic. Shoutout nga po pala sa mga Grab driver na minsan driver, minsan sumbungan ng sama ng loob. At minsan kachismisan. Shoutout po sa Hokage Car Club. Shoutout po kay Robert, Pinuno, Sendo, Taski, Nadi, Lindon, Lester, Dre, Joren, Ray, Poten, Ronald, Joppy, and Fred Mark. Narinig niyo yung mga pangalang binanggit ko? Yan yung mga pangalang dapat iniiwasan ninyo. Kasi mga babaero yung mga yan. Charot, tumidarot. RD Perez, alam ko, ngumingiti ka na dyan kasama ang iyong pasahero. At dahil pumayag ang pasahero mo, natawagan ka ngayong oras na ito, abay tatawagan kita RD Perez. Eto na. Nilalagay ko lang ang kanyang numero dito sa ating Viber. Sandali lang guys ha. Medyo ang tagal nitong ano namin. Ay, excited na ako. Ito na. Tawagan natin si Alvin. Shoutout sa mga kabisyo naming Grab driver dyan. Ay, parang iba yung ano mo Viber number mo Mahilig kang makipag-usap. Hello? Good evening, Arby. Wow. Kumusta naman ang biyahe? Ito po, traffic. Masaya naman. Saan ka ba bumabaybay ngayon? Pauwi na po sa galing MOA. Ay, galing MOA. Marikina po. MOA from MOA to Marikina. Yes, DJ Rocky. Yung mga binanggit yung ko ba? Yep. Ayan. Yung kanina yung mga sinoutout ko. Pasahero ko po. Ayan. Alito po nakikinig. Anong pangalan ng pasahero mo? Eunice po. And Eunice and Michael po. Magjowa ba? Mag-asawa? Magjowa po. Magjowa. Ano pangalan? Eunice and Michael. And Michael, yes po. Oh, Michael, kailan na bang kasal? Charot! O, diba? Ako na yung mismo no? Ako yung tita ninyong namimressure ng mga pamangkin. Biro lang. Darating din dyan. Michael, Eunice, sana kayo na ang magpatunay na merong forever. But actually, ito si RD Perez na Grab driver ninyo. Nagkakasal din yan. gusto mo i-diretso na sa kasalan, no? Sakto, diretso tayo. Biro lang. Oy, pero RD, ikaw ba kasal ka na? Ako po, hindi pa po. Baka next year. Pero may pamilya ka na? Wala pa po. Yung partner lang? Ko, yes, nasa Taiwan pa. Nasa Taiwan. Anong kalamitan pinag-aawayan nyo? Bukod sa pera, oras, hindi. Ano naman, maliliit na bagay lang, mga,
ang tawag ito, nakalimutan lang mag-chat, gano'n, nakalimutan mag-online. Di Inutos nag-a-update. niya, nakalimutan. Gano'n lang. Maliliit na bagay lang. Kung nakikinig siya ngayon, anong mensahe mo sa kanya? Ayun. Pangalanan ko lang, DJ Rocky, si Wincy. I'm sure tulog na siya kasi pang-umaga siya bukas. So, ingat ka dyan sa Taiwan, Vinci. Pagaling ka kasi may masakit daw yung mata niya, pina-check up niya kanina and medyo may ginawa yung doktor doon sa mata niya. So, pagaling ka and mahal naman kita. Yan, kinikilig yan. Sana kayo na talaga din na magpatunay na mayroong forever, Huwag niyo akong kakalimutan, kapag nagpakasal na kayo, Pwede niyo akong kuning host, Sabihan mo din yung mga pasahero mo dyan, ayan, mga kalalakihan, bago nyo singsingan, i-make sure nyo muna na kayo ay talaga nga namang gentleman, hindi mangiiwan, hindi running man. Kasi may mga malalaki talaga sa una lang gentleman, pero kapag meron ng mga problema, boom, running man. Anyway, maraming salamat, RD. Ingat lagi sa iyong biyahe. Bye-bye. Thank you, DJ Rocky. Bye. Oy, Taiwan, yung girlfriend. Tapos nakasakay pa ng lovebirds. Minsan iniisip ko, hindi ba naiinggit yung minsan mga grab driver kapag may mga nakakasakay sila ng mga magsyota? Diba? Kung sa bagay, bakit ka naman mga iinggit kung sakaling yung magjowang nakasakay sa'yo, nag-aaway? Diba? Mahirap yun. Maririnig mo yung dalawang posibleng mangyari. Actually, dalawa yung posibleng pwedeng mangyari pag ganun, yung mag-away, yung magjowa. Ay, either nakakabasag, nakatahimikan, or yung babae puro, di ba sabi ko naman sa'yo? Ganon? Anyway, tigil-tigilan ko na nga to. Mamaya ulit magsama-sama tayo para sa isang SPG as in Super Pasko Ganun. Special shoutout program of DJ Rocketera ngayong holiday season. Kaya naman mag-PM ka na sa aking Facebook page. That is RAQITERRA. Shoutout nga pala kay Matthew Mark Buhayan. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!